Hello po, hello po. Muli na naman po tayo nakapag-live. Wala pong tao. Nagtagpo. Wala pong tao ah. Shout out po. Oy. Shout out po. Magandang hapon po at gabi po sa ating lahat. Saan man po kayo sa sulok ng mundo naroroon. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Shout out po kay Tita Mili Valerio. Magandang gabi po, Sir Kaagapay. Magandang gabi din po, Tita Merly. Ima Colebra, good evening sir. Good evening din po sa iyo, Ma'am Ima. Welcome po sa ating live. Ay, naka 11 million views na po tayo. Shout out po. Lucia Tamalana, good evening Kaagapay. Good evening Kaagapay. Kaagapay mo Sir Kalinga Proda sa pagla-live ngayon. Shout out po Joanna Salas. Shout out. At welcome po sa ating live. Nakapag-live po tayo ng maaga. Solita Bautista, good evening po Kaagapay. Shoutout po sa lahat na andito. Shoutout po Tita Solita Bautista sa lahat po na nandito. Muli ulit tayo nakapag-live habang maaga pa. Wait lang po. Genevieve Clavido, magandang gabi Kaagapay. Shoutout po Genevieve. Hasa 26 TV. Good evening po Sir Kaagapay. Good evening Hasa 26 TV. Nakadalo ka. Well, PTV, good evening Kaagapay. Huwag tayong bibitaw sa BB Rina natin. Siyempre naman po, huwag po tayong bibitaw. Mili Valero, salamat para may mapanood din kami, sir. Lucia Tamalana, sorry Kaagapay, I mean kasabayan mo si Kalinga Proda sa pagla-live. Ganun po ba? Sa bagay, ano na po doon, alas 9 pasado na po yata sa Pinas. Ganito po yata yung oras na pagla-live po niya. Nakapag-live po tayo ng maaga-aga habang wala pang music. Mirex Aldabi, good evening Sir Kaagapay. Shoutout po. Mirex Aldabi, welcome po sa ating live. At Hasa 26 TV, okay lang po kasabay, huwag lang kay Kuya Bal, bawal po talaga. Siyempre, pag alam ko naman yung oras pag si Kuya Bal nagla-live. Baka ikaw sumasabay ka kay Kuya Bal. Yari ka doon. Joanna Salas, shout out. Mili Valerio, shout out po sa lahat. Kumusta po ang ating Princess Rina natin? Sana naman po minsan i-vlog nila. Namimiss din po namin siya. Yun nga po, abangan po natin yung sa linggo daw po meron po tayong aabangan. Shout out po sa 22 million views, 15 tamsaktan. Mili Valero, maganda yan para di na tayo mapuyat, sir.
Napupuyat po ba kayo? Alicia Pedereso, Tamsaktan watching Macau. Shoutout po Tita Alicia Pedereso sa Macau, shoutout po sa lahat. Hasa 26 TV, hindi alam ko sa oras ni Kuya Bal. Pag si Kuya Bal nag-live po ng ano yan mga mag-alas 12 na po yata sa Pinas. Kasi nakikita ko po siyang naka-live. Solita Bautista, shoutout po Ma'am Hasa. Hasa daw, shoutout daw galing kay Tita Solita Bautista. Helen Santos, magandang gabi kaagape. Hindi nila iiwan si Rina. Siya lang ang pinakamalakas sa Team Kalingap. Syempre naman. Kaya tinawag na Princess Rina po. Kahit sabihin po natin na mayroon pong angel. Kumbaga, yung mga angel, para sila yung gumagabay na parang yung angel nga, yung lumilipad para kay Rina. Parang ganyan. Helen Santos, magandang gabi kaagapay. Hindi nila iiwan si Rina. Siya lang ang pinakamalakas sa Team Kalingap. Tama po yan. Merex Aldabe, Tamsakdan na po sir. Salamat. Joanna Salas, shoutout po. Hasa 26 TV. Asa, itanong ko lang, anong ibig bang sabihin ng yung MLSO na yan? Di ko alam kung anong ibig yan. Ibig sabihin po yan. Paki-explain mo nga, Asa, kung anong ibig sabihin yung MLSO. Joanna Sala, shoutout. Shoutout. $43 million views. Shoutout po. Ba't manonood pa ako kay Mayora tsaka sa'yo? Pwede mo naman sabihin. Manood ka kay Mayora at sa akin para alam mo ang... sabihin mo na dito para alam ko. Para hindi ako yung parang ignorante. Lucia Tamalana, Tamsakdan na po ako. Basta tayo kahit walang Kuya Jomar, walang iwanan. Pagdating kay Bonso Rina, abangan natin ang vlogs sa United Nations sa school nila Rina. Yan ang abangan po natin. Kahit wala naman po si Jomar para kay Rina, ayos lang naman po sa atin yan. Basta support lang po tayo para kay Rina. Hello po Kuya Kaagapay, good evening po. Hindi ako aalis kay Rina, love namin siya dito. God bless you, Amelia. Ay salamat po kung ganun, kung di po natin iiwan si Rina hanggang po sa kanyang paggaling. Maria Anita Beltran, magandang gabi kaagapay. Magandang gabi din po Tita Maria Anita. Ani Aquino, good evening po sir. Ani Aquino, good evening po sir Kalingap from Manila. Hindi po ako Kalingap, kaagapay po. Joanna Sala, shout out. Nida Uyardo, Tamsakdan, kaagapay. Salamat po. Hasa 26, good evening po dyan sa taga Pinas. Asan na Hasa yung yung tinatanong ko sa iyo? Sabihin mo na. Denise, Rina lang po kami, support po kami kay Rina forever po. Salamat. Kahit wala pong Jomar or or sino pa naman yan, sino pa man. Basta Rina po tayo. Rosalie Palco, good PM Sir Kaagape from Hong Kong. Good evening din po Tita Rosalie Palco at welcome po sa ating live. Yali Arbolinte, gandang gabi kaagape ang... yun pala yun. Ang ibig sabihin ng MLSO. Alam ko na may nagpaliwanag na sa akin kung anong ibig sabihin nun.
Mega love shoutout. Ayun pala yun. Mega love shoutout. Ignorante talaga ako. Salamat, Tita Yale Arbolente sa pagbigay mo ng konting kalaman. Kasi siya, sabi niya sinasagot po yan eh. Maalala ko, 2 tanong ko na po yan dati. Di ba, Hasa? Roda Pala Pilapil, magandang gabi kaagapay, thumbs up Dan. Salamat po at welcome po sa ating live, Tita Roda Pala Pilapil. Amelia, kuya, lagi ko siya pinag-pray kay Lord. Sulit kami rin lang pinapanood at mga support sa kanya. Salamat po kung lagi po ninyong pinadarasal o dinadasal si Rina sa kanyang pagaling. Share kaagapay, mega love shout out po. Ikaw kasi dami mo ng sinabi din ni Hasa yung tanong ko Sally Alegria, good evening po Mr. Opogi, marites natin sa dalaga, God bless us all. Yun pa rin, ganun pa rin sa dati, hindi naman po natin napapanood pa si Rina. Sila Roda, sila po yung nakakalam po talaga niyan. Sirilina Purisima, hi po Sir Kagapay, shoutout po. Shoutout po Tita Sirilina Purisima at welcome po kayo sa aking live. Nida Uyardo, good PM Kagapay, kahit walang Jomar at Ido Rina pa din ako mula noon hanggang ngayon. Tama po yan. Wag po nating bibitawan si Rina. Kahit wala po siyang kumbaga Jomar, Ido, kahit sino pa man yung nila dyan. Basta Rina pa rin po tayo. Kasi si Rina naman talagang ating dyan yung sinusuportahan, yung inaabangan. Princess Lynn Paz, Magan, good evening Kagapay, kahit wala na si Jomar, Rina pa rin ako. Sinusubaybayan ko buhay ni Rina simula part 1 hanggang ngayon. Siya lang ang pinapanood ko. Kaya Rina ako hanggang sa paggaling niya. So abangan po natin yung kanyang malapit na paggaling po ni Rina. Diyan po natin malalaman talaga kung siya rin ba ay yung may feelings po kila Ido o kaya kay Jomar. Kasi ngayon, siyempre, ganun yung sitwasyon po niya, masasabi po natin na close po niya lahat. Maria Anita Beltran, Tamsakdan, kaagapay. Salamat po, Tita Maria. Robelyn Mesta, good evening po, kaagapay. Good evening din po sa iyo, Ma'am Robelyn Mesta, and welcome po sa ating live dyan. Michael Bilisa, magandang gabi, Sir, kaagapay. Shoutout, Tamsakdan. Maraming salamat po, John Michael. John Michael, shoutout po, Ma'am Anita. Shoutout daw po, Tita Maria Anita from John Michael Bilisa. Tamsaktan po, Robelyn Mista. Salamat po sa pagtamsak. Kalahati pa po ang hindi po nakapagtamsak. Shoutout po sa 81 million views. Minda Palaw, yes, andito pa rin kay Bibirina natin. Shoutout po sa Kagapay. Good PM po sa lahat po. Shoutout sa lahat na sponsor. Hasa 26 TV Kagapay, out muna ako saglit, work na open lang CP sa live mo. O sige Hasa, unahin mo muna yung yung work mo diyan. At salamat sa pagdalo. Corazon Patricio, hi Kagapay, kahit sino kasama ni Rina, go tayo lahat. Ay oo naman po, Tita Corazon Patricio, kahit sino naman po ang kanyang mga kasama is go po tayo lahat po dyan. Maria Anita Beltran, naka-live si Roda at si Juan ngayon. Ano po yun, magkasama po silang naka-live o may sila? O kumbaga couple po silang nag-live.
Dading Laos, sana hindi ni Jomar bahala na sila magsawa sa love team. Dading Laos. John Michael Bilisya, sa totoo lang sir, kagapay mula kay Supermac at napunta kay Kalinga Prab. Hanggang ngayon rin na lang ako. Ganun po ba, John Michael Bilisya? Sinusubaybayan mo rin talaga si Rena, no? Hanggang sa paggaling po niya. John Michael Bilisya, galing na ako kay Ma'am Anita, kay Ma'am Roda. Galing na ako, Ma'am Anita, kay Ma'am Roda. Loida Elisa, yes, Rina lang po, Sir Kagapay. Mirna Lozano, hello Kagapay, kumusta na? Okay lang po. Maria Anita Beltran, ganun ba dyan, Michael? Ganda ng pangalan na pang pang Hollywood. John Michael. Shout out Ma'am Hasa at Ma'am Mayura Naik Channel. Juliet Ticker, good morning. Kagapay, how's life going? For sure you're always pogi. Magandang umaga din po dyan, Tita Juliet. Ewan ko kung nasa Amerika po yata kayo. Okay lang naman po ako. John Michael Bilisas. Ano to? Sir, pa-shout out. Ano, sir? Sir o sir? Sir, pa-shout out po kay Ma'am Ana Coroda, Mix Vlog. Salamat po. Shout out po kay Tita Ana Coroda. Pinapa-shout out po ni John Michael. Maria Anita Beltran, John Michael, si Spike absent kanina ba? Baka busy po si Bro Spike. Si John Michael, naalala ko, ito yung sinasabi ni Tita Maria Anita. Tama ba ako, Tita Maria Anita? Ito yung binabanggit mo, si John Michael. Yung binabanggit mo sa akin dati. Solita Bautista, kahit sino po ang mag-content, basta abot po kay Rina, panoorin ko talaga, ganun ko siya kamahal, si Rina. Sana tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling niya. Yan na nga daw po, malapit na nga daw po siyang gumaling. So, yan po yung kaabang-abang. Joanna Salas, Maria Anita Beltran, Ma'am Ina, nasaan ka na? Late ka na naman. Baka may ginagawa pa po si Ina Mustasa ba yun? Lily Rojas, laging nating ipagdasal si Rina, lagi nating isama sa ating panalangin, huwag tayong magsawa, tama po yan. John Michael Bilis, hanggang dulo si journey ng buhay ng Prinsesa Rina natin, tama. Joanna Sala, shout out. Shout out po sa 92 million views, 54 tamsaktan. Marami pa po ang hindi nakapagtamsak. Hindi pa po nakapag-live si Mayora, mamaya pa siguro yon. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pa-subscribe naman po. At ganoon din po yung YouTube channel po ni G-Brad. Mirna Lozano, tamsakdan. Maria Anita Beltran, wow naman, believe ako sa inyo ni Spike Limbo, John Michael. Aba, may sikreto mga to Benlor, mahal na mahal ko po Kagapay si Rina. Sana po si Edren pa rin po ako hanggang now po. Nanonood pa din po ako, Gulod, Kalatagan, Batangas. Malay po nyo, muling magkabalikan si si Ido tsaka si Rena. Annabel Alitano, good evening Kagapay. Good evening din po. Rowena Rajan, hello Kagapay. Hello din po. Shout out po. Pero mas maganda na kung
wala na po talagang ipa-partner kay Reyna, kumbaga solo na lamang. Kasi nandiyan naman po sila Ian tsaka si Dan bilang kuya po. John Michael, iwan ko ba bakit napamahal sa akin si dalaga natin, Ma'am Anita. Mabait naman si Reyna. Kaya siyempre, sa kabaitan po niya yon, tsaka sa kanyang kalagayan, marami po talagang naawa po sa kanya. At marami pong nag-aabang. Juliet Ticker, Reyna forever ako, yes. Nasa US ako, magulo dito dahil sa war between Hamas at Israel dyan sa inyo sa Saudi. Everything is all right. Kaya nga po, napakagulo po ngayon. Dalia 26. Good evening po. Shout out po. Watching from Quirino Province. Shout out po Ma'am Dalia 26. At welcome po sa ating live. Maria Chiri Antonio, hindi namin iiwanan ang aming Princess Reyna kahit anumang mangyari, ipaglaban. Fernanda Gaberte, Ido at Reyna pa rin ang malakas, sila naman talaga ang original tandem. Oo nga po, sila po talaga ang original na tandem, si Ido at si Reyna. Malay nyo po sa hindi po inaasahan ay maisip ni Kalingap Rap na muling ibalik si Ido. Kung baga ang pagbabalik. Leslie Kiding Gala Burbano, hindi namin iiwan si Reyna, sir, mahal namin from Ilocos Sur. Bigan, thank you po. Salamat po sa pagmamahal nyo po kay Reyna at pagsuporta. John Michael, wag na sir ibalik kay Dalaga Reyna, si Ido, Ma'am Roda at Dalaga Reyna, sapat na sa atin. Kaya nga po, pwede naman po na kahit hindi na po ibalik, yun nga, malay po natin. Hindi naman po natin pero depende na rin po siguro sa atin kung maraming tawag po yung maraming mag-comment kay Kalingap Rap kung tama ba na muling pagsamahin ulit si Kalingap Ido at si Reyna. Siyempre kung marami po ang hindi mag-agree, wala na po talaga, solo na lang po talaga. Maria Anita Beltran, tayong lahat nagmamahal kay Bibi Reyna, walang iwanan habang tayo ay nabubuhay. Ben Lorn, mababalik pa po ba ang Edren? Kasi po nabasa ko po babalik daw ang Anjedrika. Ano po ba talaga? Gulod, Kalatagan, Batangas. Nababasa ko po babalik ang Edrika. Baka Edrika po to. Tamsak naman sa live ni Sir Kagapay, John Michael Belisa. Oo nga, pandami po ang hindi po nakapag-tamsak. Jocelyn Amulong, good evening Sir Kagapay, musta na ang mga Karina watching Riyadh, Saudi. Okay lang naman po si Reyna. Yun nga, doon po natin makikita kay Kalingap Roda. John Michael, Ma'am Anita, nagpa-load ako kasi mahina signal sa wifi namin. Na-miss ko kasi si Ma'am Mayora. Malapit na po yun mag-live. Sweet Corn, shout out sir, maganda gabi po, Tamsaktan. Shout out din po Tita Sweet Corn. SPD si Pilo, agapay mawala man ang lahat, hindi ko iiwan si Reyna dahil mahal ko yan kahit anong mangyari. SPD si Pilo. Yun nga po, marami pong nagsasabi kahit wala pong lalaki na makakasama po ni Reyna, basta Reyna pa rin po daw ang suportahan. Leslie Kiding Galab Urbano, Edren pa rin kami as kuya. Mabait naman po talaga si Kalingap Ido.
Yun nga lang, sabi ko nga, kaya nagpaalam siguro noon dahil din po sa ano, sa utos din po, gano'n. Agnes Cadaret, true to life ang kanyang story. Tama po, true to life po talaga ang kanyang story ni ano, ni Reyna. Kaya kaabang-abang po talaga yung kanyang ano, paggaling. Stinili Cansino, good evening kaagapay, shoutout po sa mga taga Bicol, Tamsakdan. Sini Robles, Tamsakdan, kaagapay. Salamat po ma'am Sini Robles. Maria Anita Beltran, Michael, nandito ako sa kapitbahay, nakikita wifi ako. Baka nakiki-wifi ako. Kaagapay, ask ko lang po, pag nag-love si Jomar, support pa rin po ba ang Japan charity groups? From Solita Bautista. Yung tanong mo po yan, Tita Solita, ay ano, hindi ko pa po alam kung susuportahan po pa rin ba si Jomar pag ibang kung ilalab team po si Jomar. Pag nakapag-join po ako sa Japan charity groups, kung itatanong ko po yan para pag ano po yung sinabi kung susuportahan pa rin o hindi, sasabihin ko din po sa inyo. Pero ngayon hindi ko pa po alam. John Michael Bilis, hayaan natin bumalik ang ibang barangay basta manatili lang tayo sa dalaga natin. Tama. Marisa Mimpin, kaagapay, musta na? Basta ako solid rin na. Marisa Mimpin. Yes naman po, solid rin na po talaga tayo. Huwag po nating iwanan. Saan na tayo? Ima Velasco, good evening kaagapay, walang iwanan basta full support tayo, God bless us all. Tama po. Leslie Kidding, Gala Burbano, good evening sir kaagapay, musta rin na sir, kahit anong mangyari sir, hindi po tayo bibitaw. Tama po, wag po nating bitawan si Bibirina po natin at lagi po natin isama sa ating pagdasal na sana mapadali yung kanyang paggaling. Kasi nakakaawa naman po talaga si Rina. Maria Cherry Antonio, noong una pa kung sino ang mang-api sa ating prinsesa, ipaglaban ko kung patayan. Huwag naman po ganun, Tita Maria Cherry. Huwag niyo pong ipaglaban na patayan po yan. Asan na ta? Princess Lynn Pasmagan, ayaw ko nakagapay na ibalik pa si Ido kay Rina. Halos di pa ako nakamove on sa pagpapaalam ni Ido sa part 84. Maraming luha ang nawala din kaya ayaw ko na talaga kay Ido. Ganun po ba, Tita Princess? Yun nga po, marami po talagang ang umiyak po kasi may nag-PPM din po sa akin na ganito raw. Nilalabas po nila yung kanilang sama ng loob dahil sa ginawa po ni Kalinga Pido noon. Leticia Tamsakdan, kaagapay from Oriental Mindoro. Salamat po ma'am Leticia Makaraeg. Shoutout po sa 143 million views, 80 tamsak. Rowin Arajan, sapat na sa amin si Bibirina. Yes, tama po. John Michael Bilisa, nasaan kaya si Ma'am Anita, si Spike at Ina Mustasa? Bigla silang nawala. Pero si Ma'am Maria nandito, saka si pero si Spike mukhang busy pa yata yun Maria Anita Beltran, ang sa akin kahit walang ng kuya si Bibirina, okay na sa akin basta na kay Mama Roda siya, masaya na ako. Oo naman, kahit wala naman po talagang kuya si Rina, basta nandyan yung laging nag-aalaga sa kanya, okay na po yun, sapat na po yun. Tapos nandyan pa si Rebecca po yun, yung bata ba yun, nandun po sa ni Roda. Jocelyn ba,
Bahala sila magkabalikan basta hindi natin iiwan si Princess Reyna. Jocelyn Amulong. Joanna Salas, shout out. Sini Robles, mas masaya si Reyna kapag si Juan ang kasama. Kumbaga, pareho silang kuwela. Ganun po ba, Tita Sini Robles? Sa bagay, si Juan TV ay naman po siya. Yung kumbaga, palabiro din po. Yung kumbaga, yung mukha po niya ay nakakapagsaya kay Reyna. Mas Maria Anita Beltran, hindi ko na rin alam. John Michael Kajina TV, shout out, tamsaktan. Salamat po mga Tita Kajina TV at welcome po kayo sa aking live. Ben Lor, kahit Kuya Kaagapay, mahal ko po talaga si Rina kahit po gabi na nag-load pa rin ako. Mapanood ko lang si Rina kahit po katatapos lang po ang message mag-message note agad po ako. Gulod, Kalatagan, Batangas. Ayun po ba? Ang dami nga pong nag-aabang po talaga kay Rina. Lalo pag hindi po siya pinapakita ngayon sa YouTube. Marami pong sabik na sabik. Fernanda Gaberte, tama sir, walang iwanan. Salamat po Tita Fernanda Gaberte. Huwag po nating iwanan si Baby Rina po natin. Maria Cherry Antonio, para sa amin ayaw na namin ang sakit-sakit ang ginawa ni Ido kung Rina ng sinungaling, is liar. Malay lang po natin. Namumula mata ko Maria Gaiti, good evening sir Kakapay, tamsakdan ako, wawa naman si Sir Rina. Si Rina, marami naman basher sa ginagawa ni Jomar. Ano po Tita? Good evening Kakapay, tamsakdan ako, wawa naman si Rina, marami naman basher sa ginawa ni Jomar. Hindi naman po binabas si Rina. Kumbaga si Jomar po yatang binabas po dyan. Pag once na iniwan po talaga. Kasi alam ko marami daw nag-unsub kay Jomar. Rowena Arajan, hayaan na natin si Jomar sumaya sa buhay niya. Kaya kung saan man si Jomar, hayaan na lamang po natin. Kasi buhay po niya 'yon. Best friend Italy, tamsakdan. Shout out Ma'am Best friend Italy. Shout out po. At welcome po sa live. Maribek, shout out po Tita Maribek. Droba Baisha. Hello po host. Hello din po sir. Banglahi po to Droba Baisha. Hello. Sabi po niya. Herminia Santos, kahit nawala na ng kuya si Rina, marami naman siyang mga ate, mga mama at mga lola ang mahalaga gumaling ng lubusan ang ating bunso. Tama po, kahit wala pong kuya po si Rina, nandiyan, marami naman po nagmamahal. Gina Tanhay po Kakapay, basta walang iwanan, Rina hanggang dulo po tayo. Myrex Aldabi, shoutout po kay Mayora at Ma'am Hassan. Sir Kakapay, sa iyo din, shoutout. Thank you po. Salamat po, Myrex Aldabi. Binlor, bakit po ba wala siyang vlog? Di ko po napapanood kasi Gulod, Kalatagan, Batangas. Sa linggo po yata meron pong aabangan. John Michael Bilisa, shout out sa mga classmate ko sa live ni Sir Kagapay, tamsak tayo. Oo nga po, magtamsak naman po tayo.
Asan na tayo? Hello host, please accept my channel. Ibaba nyo po yung yung link po nyo. Dading Laos Milosa ang ibig sabihin. Ano po? Dading Laos. Milosa ang ibig sabihin. Ano po yun? Hindi ko po alam yun Gina Katang-Katang, yes na yes po sir, hindi po ako bibitaw kay baby girl anak ko, kaya haha nakikianak. Kahit naman po tayo ay, siyempre kayo po mga sabihin nyo pong, pwede nyo naman masabi na anak-anakan, makikipag-anakan tayo kay Rina, ganyan. Kasi bata naman po siya, kahit naman ako, kasing po lang niya, kasing edad lang po niya yung aking panganay din na babae. 15. Marianita Beltran. Nakatamsak na ako dyan, Michael. Best friend Italy, madalas akong nanonood sa'yo basta kay Rina. Okay, salamat po tita best friend Italy. Rina lang naman po talaga ang aking topic dito, kahit sa mga content ko po. Meron po noon si Rochelle, pero dalawang upload ko lamang po yata doon noon. Evelyn Monteverde, simula noon hanggang ngayon, solid rin ako kagapay. Salamat po, Evelyn Monteverde. Shoutout po, Jonathan. Gandang gabi po. John Michael Belisa. Leslie Kidingala Burbano, Silosa, sir. Sino pong Silosa? Gina Amad, kumbaga, sir, ano po? Kumbawa, sir, gaaga pa mo kahit anong mangyari, huwag natin iwanan si Rina hanggang dulo. Rina forever from Japan. Yan po pala. Siyempre, hanggang dulo po ay huwag po natin iiwanan po si Rina. Naka 37 minutes na po tayo. Sally Alegria, tama yan. Tama po yan. Sally Alegria, tama yan na natin si Jomar, matanda na siya para makahanap siya ng magiging jowa. Basta tayo stay out lang kay dalaga Rina Mimay. Kung kay Jomar po ay hayaan na po natin kung ano po yung kanya magiging desisyon, kung gusto po niyang makipag-love team. Kasi siya po yung talaga dyan yung magdedesisyon, hindi po tayo. Pero asahan po niya na marami din po ang mangbabas po sa kanya. Senior Robles, sinabi ko na noon pa tuwing may schedule si Rina sa check-up, si Ian lang mag-isa pupunta, laging umiiwas na si Jomar. Yun din po ang aking napapansin. Parang umiiwas na po si Jomar. Jerlyn Daria, magandang gabi po kagapa. Shoutout po. Shoutout po Jerlyn Daria. At welcome po sa ating live. Sa mga baguhan po at sa mga dati po, welcome po. Carmen Caceres, si Rina lang sapat na. Elizabeth Gabutan, shoutout po kay Ma'am Roda at Rina from Buena Hills, Sambang, Guadalupe, Cebu City. John Michael, may bago vlog si Jomar, di ko pinanood. Napanood ko na rin po yan, yung bagong vlog po ni Jomar, yung matanda. Pero hindi ko po natapos. Mi Aimot, magandang gabi kagapay at mga Karina na lang tayo, wag ng Jomar na yan, maging masaya na lang tayo kay Rina. Tamsak na kagapay from Rosario, La Union. Tita Mi Aimot, kita-kits po tayo dyan sa Rosario, sa La Union.
pupunta po ako diyan sa ano po, sa dati ko pong pinuntahan na barangay po diyan po sa ano, sa Apor, Subusob, Apor. Kasi tumira din po ako diyan dati sa Apor, Subusob ng 2 taon. Nag-caretaker po ako diyan sa bundok po diyan. Yung lote ng tita ko diyan dati. Pero ngayon iba na po yata yung caretaker po nila diyan sa ano, dati kong tinirahan po diyan. Kaya tita, Miaimot, kita-kits po tayo diyan. Kasi meron po akong gustong tulungan po diyan sa Apor Subusob, yung matanda na magsulo sa buhay. Si Robles, okay yan mag-partner si Jomar kay Carla, bagay sila basta huwag natin iwanan si Rina. Ay, oo naman po, kahit i-partner po nila si Jomar kay Carla, ay bagay naman po sila. Yun nga lang, pag pinartner po nila si Jomar kay Carla, para sa akin po, mababas din po si Carla. Tulad po nila Rachel, sila tawag nun, si Dara, si Joy. Tingnan nyo, may mga nangbabas na rin po sa kanila. Si Erica, yan. Sa bandang huli, si Carla din po yan, mababas din po dyan. Jocelyn Amulong, pag naka-love team si Jomar, choice niya yun, baka doon siya masaya sa love team. Oo nga po, malay po natin, dyan po maging masaya si Jomar para sa kung sino man yung ilalove team po. Doon nga po, kung napanood niyo po yung si Jomar at si Carla, parang kilig na kilig po si Jomar po doon, di ba? Panood ko po yun eh. Parang nangangamoy love team po yata. Pero bagay naman po sila. Ikaw ha dyan, Michael, talaga hindi ka na rin nanonood kay Jomar. Bakit naman hindi kayo nanonood kay Jomar dyan, Michael? Manood din po kayo minsan-minsan. Sana po ipa-vlog ni Roda kay Kalinga Prab, hindi siya dahil mahina pa siya ang nag-vlog, marami ang galit sa kanya. I don't wanna say but it's true. Juliet Ticker. Mabilis mag-angat yung message. Kuya, kahit po ako makatapos lang magmamasahe, tuloy pa ako manood para mawala po ang pagod ko. Sa'yo lamang po, libangan ko po, Gulod, Kalatagan, Batangas. Salamat po, Tita Binlor. Rowena Arayan, hindi naman si Jomar ang aalaga, napunta lang siya kina bibili na pag may pinapabigay si Kalinga Prab, malulungkot lang tayo pag si Ate Roda ang mag-love team yun, mapabayaan si Bibi Rina. John Michael, lahat na sumusuporta at nagmamahal sa dalaga natin, nakasupport din ako, Solid Princess Rina. Dito po tayo magbasa sa cellphone. Nahihilo po ako sa Nasaan na po tayo? Lahat nakasuporta at nagmamahal sa dalaga natin. Nakasupport din ako, Solid Princess Rina. Mercy Nembres, good evening Sir Kagapay. Solid rin, ayaw ko na manood sa mga vlog ni Jomar Tamsaktan. God bless po. Bakit naman po, Tita Mercy, kung ayaw nyo nang manood kay Jomar?
Asan na po tayo dyan, Michael? Maria Concepcion Timbang, ano po mag-event na Rina sa linggo Sir Kagapre na abangan natin? Ay wala pong event. Hindi po event po 'yon, yung napapabalitang may vlog. Leslie Kidinga Laburbano rin abangan sa umpisa hanggang ngayon rin na pa rin kami. Salamat po Ma'am Leslie. SPD si Pililo, basta para sa akin lumayo man sila kay Princess Rina, dito lang ako kami nga nagmamahal kay Bonso, walang iwanan, mahal ko yan na isa lang yan sa buhay ko. Jocelyn Amulong, walang iwanan, solid rin hanggang paggaling niya. God is good. Tama po. Wag po natin bitawan si Rina. At sama po natin sa dasal po natin. Herminia Santos, hanggat may Rina nandyan pa rin tayo hanggang wakas. Rot, Baby Rina forever, okay lang siya mag-isa, masaya naman siya sa fans niya, sponsor at supporter. Binlor, kahit po anong mangyari, Rina pa rin po ako, madami po ako nailuha ng iwan ni Ido si Rina, tumaas po ang dugo ko, kaiyak, bakit po ba lagi na lamang iniiwan nila si Rina, Gulod, Kalatagan, Batangas. Hindi po natin masasabi kung bakit laging iniiwan po si Rina. Siguro po dahil po siguro sa kalagayan po niya siguro. Rowena Arahan, kasi may ginusto Ma'am Sini kaya siguro umiiwas. Helene Orica Tamsakdan, salamat po. John Michael, bilis, akala ko ako lang nakapansin kay Jomar, umiiwas na talaga si Jomar sa dalaga natin. Marami pong nakapansin po dyan, John Michael. Kahit nga po ako, napapansin ko marami po talagang umiiwas kay kay Jomar. Ay, umiiwas po talaga si Jomar. Napapansin ko lang din. Nasaan na tayo? Basta dalaga rin lang ako, Ma'am Anita dyan, kasi ako natutong manood ng YT dahil sa dalaga natin. Si Carla at si Rose Ann magpinsan sila, sabi ni Star Rock. Best friend Italy, hindi ko pinapanood si Jomar, boring panoorin. Bakit naman po, tita best friend? Pili Sambat Tamsakdan, MC, basta Bonso Rina, support tayo hanggang makapagtapos sa pag-aaral at maging successful sa buhay ni Bonso Rina. God bless always. Nakita rin kita sa live ni kay Miss Hasan, best friend Italy. Ako po, tita best friend, nakita niyo ako sa live ni Hasan. Stinally Cansino, hayaan na natin yan mga kuya ni Rina na mag-love team o mag-GF sila. Matanda na sila. Ang ating Baby Rina bata pa. Tama po. At saka marami pa po ang tawag po nun. Marami din pong balang araw, marami din po gusto kay Rina. Kumbaga maraming pipila po dyan.
Kasi ngayon, tawag po nun, ngayon may sakit po siya. Siyempre, yung sarili po niya ay hindi po niya na naalagaan. So, tutok muna sa ano, sa kanyang paggaling. Nasaan na po tayo? Tawag nito. Marami pong nakaligtaan po sa ano, mabilis po kasi. Nelpa Japlet, magandang gabi kaagapay. Ayaw ko na kay Jomar, parang nangangamoy love team na si Jomar Kilig na si Jomar. Hindi na ako magsusuporta kay Jomar. Rina, pareho lang sila ni Ido. Napansin nyo rin pala yon yung ano, yung kay Jomar tsaka si Carla. Maria ni Tabiran, paano ba tayo kaya tayo makakasama sa GC? Leslie Kidding Gala Burbano, hindi naman masama kung ibalik ang Edren, kuya naman sir. Mi ay mod, o kagapay magkita tayo, abangan kita kagapay, wag nang idikit si Jomar sa mukha ni Rena, walang gana, hindi ko pinanood vlog niya ngayon. Shirel Lasala, kagapay, shoutout po sa Japan Charity Group. Sana po di sila magsasawa na pagtulong nila kay Rina, lalo na ngayon may bago na love team si Jomar. Ako din na nanonood mga vlog niya, unsub ko na talaga siya. Kung sa Japan Charity Groups naman po ay hindi naman po nila bibitawan talaga si Rina hanggang sa paggaling daw po niya. Nandyan po sila nakasupport. At siyempre ganoon din po siguro sa mga ibang community na sumusuporta kay Rina. At hindi lang po ang Japan Charity Groups, marami pa po. Andyan din po yung yung Rina's communities. John Michael Bilisa, hindi ko rin alam kung paano Ma'am Anita. Best friend Italy, totoo yan, napansin ko din noong sinundo ni Ian umiwas, wala akong paki sa kanya. Best friend Italy. Miguel Love, shoutout po sa lahat. Ina Mustasa, nandito na po si Ina Mustasa, yung hinahanap po ninyo. Nakadalo na po siya. Ina Mustasa, marami pong naghahanap sa iyo. Rosemary Torres, hello po, magandang gabi sa iyo kaagapay mo. Rosemary Torres, magandang gabi din po, Ma'am Rosemary Torres. Yan, nagla-live na po yata si Kuya Bal Santos Matubang. 7 minutes pa po bago tayo magpaalam kasi naka-live na po si Kuya Bal. Kahit nga ako umiyak ng iwan ni Ido, sa talaga natin nasaktan din ako sa ginagawa niya. John Michael Belisa, yun nga, marami nga daw na ospital dahil po dyan. Rowena Arajan, Ma'am Maria Anita, shout out. Ma'am Ina, late ka na naman. Maria Anita Beltran. Director kahit ayaw Ido. Ayun nga, nagpaalam nga si Kalingap Ido noon. Kaya hindi rin po natin masisisi si Kalingap Ido kung yun po talaga ang utos ng director, 'di ba? Binlor, kuya, bakit po madalang i-vlog si Rina? Wala po akong mapanood. Miss ko na po si Rina. Gulod, Kalatagan, Batangas. Wala po tayong magagawa kung bihira po nilang i-vlog po si Rina. Kahit naman po kami, inabangan din po namin yan
Pili Buyagawon. Shoutout po, Ma'am Pili Buyagawon. Shoutout po at welcome po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, pa-subscribe naman po. Maria Kudaratilo. Hi, hello po Kuya Kagapay. Thumbs up po. Good evening po sa lahat. Kumusta na po kumusta na po kahit naka-move on na tayo? Okay lang naman po tayo, Mariam Kudarat, at hello po sa iyo. Inamusta sa balita ko Kagapay, bibitawan daw sa Japan Charity Group si Jomar pag nag-love team na. Sino nagsabi sa iyo yan, Ina? Buti may alam. Ba't may alam kang ganyan? Ako wala akong alam Sino nagsabi sa inyo yan? Nalit ako kung mayroong ganyang usapan, parang nalit yata ako Itanong ko nga rin. Si Robles, Kagapay, dalawa ba ang account mo sa YouTube? Kasi may Kagapay din vlogger reactor nakasombrero. Isa lang po tita si Robles. Yung kaagapay mo lang. So 4 minutes na lamang po bago tayo magpaalam. Kasi si Kuya Pal ay nag-live po yata. Good evening, LB Tomas. Good evening, Sir Kaga. Pasensya na po. Nahuli ako sa live mo. Kumusta na si Rina? Okay lang naman po. Gaya po ng dati. Bihira lang po natin nakikita sa vlog po si Rina. LB Tomas, hindi ka pa naman na late, kumbaga katamtaman lang po. Shoutout po sa 200 million views at 125 thumbs up. Salamat po sa lahat po na nandito na laging sumusuporta sa akin. Salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe naman po. Sa mga baguhan pa po. At sa mga po pala, sa mga vlogger po na nandito, kung may problema po kayo sa YT po nyo, meron po akong kakilala na pwede nyo pong lapitan. Ang vlog po niya ay Josa Per Vlogs. Yun po ang kanyang YouTube. Siya po yung nag-ayos po ng aking YouTube nung meron po akong problema. Herminia Santos, sinabi ni Mayora si Jomar daw ay bibitawan na ng Japan Charity Groups. Si Mayora? Ay siguro, hindi pa naman po siguro bibitawan yan. Para sa akin lamang po Pero mas maganda, itanong ko rin po sa Japan mamaya. Makipag-join po ako. Kung ano po ba talagang nila kay Jomar. Estinilis, kansino basta tayo rin na wag natin siya iwanan kasi marami na tayo iniyak sa kay Bibirina. Tamsak Dan, LB Tomas. Salamat po. Medyo bilisan ko na lamang po yung pagbasa para mabasa po natin lahat. Pero yung mga nakaligtaan ko po ay pasensya na po. Mabilis po kasi. Mama Anita Beltran, Ma'am Rowena, shout out. Milagros Abilon, sino kaya love team Jomar si Poto? Best friend Italisa ngayon, bata pa si Rina, di dapat sa love team, baka dyan sila masilip ng pamilya ni Rina, sabihin ginagamit nila si Rina. Tama po yan, tita, best friend. Kaya ang nirekomenda naman po talaga ng Japan Charity Groups dati ay si Jomar bilang as in kuya lamang po, pero hindi po love team. Pero yun nga po, sinasabi po ng iba, ganun din daw po yung love team daw po ang kinalabasan. Pero yun nga, depende po sa mga nakaintindi at hindi nakaintindi kung ano po yung iisipin po nila. Juliet Dicker, me too, nagdaan sa wall ko ang vlog ni Jomar, nayabangan ako, iniwan ko ang vlog niya.
Grabe si Tita Juliet Dicker. Ina, mustasan natulog na ako Ma'am Anita, nagising lang. O, natulog daw Tita Maria Anita si Ina, nagising lang daw nung ako'y nag-live. Mercy Nembres, dapat si Jomar mahalin niya ang supporters niya at viewers niya. Kung viewers wala din sila, dumikit lang si Jomar kay Rina, nakilala siya sa social media. 5, 5 ama ba ako sir? Ay tama ba ako sir? Masasabi din po natin na tama po kayo kasi 'di ba dinikit nga po si Jomar kay Rina. Doon din po talaga tumaas yung yung subscribe po niya. Rose Ahmad, Sir Jomar ang lumapit kay Rina kaya siya nakilala sa mga fans ni Rina. Ngayon nakilala niya, umiiwas na, tinanong yun vlog niya nila ni Carla na pakilig siya kay Carla kaya hindi ako nanood sa kanya. Yun nga po, pag nga po, tawag po nun, pag naipag-love team si Jomar, lalong bababa po yung views po at saka subscribe po ni Jomar po talaga diyan. Kasi doon po sa grupo ni Mayora, sabi po niya nag-unsub na daw po sila eh. Iwan ko rin po kung totoo. John Michael Belisa, shoutout po mga classmate. Ina, musta sa gandang gabi at ba't late ka? Natulog daw po John Michael si Ina. Maria Anita Beltran, best friend Italy, hindi po love team nangyayari kay Jomar at Rina. Yun po ay bilang kuya lang ni Rina. Rot. Shout out Rot. Marilo Rentoy, Rina mas roda sapat na. Mariam Kudarat, hello po mga ka-Japan charity group. Sana po wag po kayo bibitaw mag-support sa ating prinsesa natin kasi malapit na siya gumaling. Hayaan na natin mga kuya na iniwan na sa iris sa prinsesa. Shoutout po sa 200 million views at 139 tamsakdan. Naka-isang oras na po tayo. Tuloy pa ba? O ilang minuto? Mga 10 minutes pa po. Kuya, sana Edren pa rin po. Bagay naman po talaga sila Ido. Mahal ko na po sila ng Edren, Gulod, Calatagan, Batangas. Lily Roas, bata po si Carla. Payag ba ang nanay noon ang tanda na ni Jomar? Kung love team lang naman po, ay wala naman po siguro problema po yan sa pamilya po ni Carla. At saka pag tinulungan na po ng kalinga po si Carla, siyempre, hindi na po makakatanggi ang pamilya po ni Carla. Kumbaga, laging go na lang po yan. LB Tomas, basta ako okay lang yung ayaw na Jomar Karina, okay lang dyan naman si Roda para kay Rina. Mabuti na yan hanggang maaga pa, alam na natin ugali ni Jomar, walang isang salita din si Jomar. Best friend Italy, ang Mamix Group ng Japan kay Mix Molino ay mahal grupo yan, nasundan ko yan noong buhay pa si Mahal. Milagros Abilon, ganun talaga matiram ang matibay, matanda si Jomar, karapatan niyang pumili ng gusto niya. Si Walis Maruya Puto may nagtitinda pa ng isda. Ganda rin yun. Sabi po ni Milagros. Joanna Salas. John Michael, tapusin mo lang live mo sir Kagapay. Ganun po ba? John Michael, yan po ba ang yung Facebook, John Michael Belisa? Kasi gusto rin kita makita eh. Kasi sabi ni Tita Maria Anita, okay ka naman daw. Kahit si Spike, kahit lahat po na nandito, pwede nyo naman ibigay sa akin yung yung Facebook para makilala naman ko kayo. Alam nila lahat, mas marites lang yan sila kaagape mo. Merlinda Catalona, alam nila lahat, magmartes lang yan sila kaagape mo. Oo, live si Kuya Bal, bye. Best friend Italy. Salamat po ma'am, best friend Italy. Jocelyn Amulong, out muna ako sir kagapay, may
bisitang dumating luto hapunan Friday kasi ingat mga Karinas. God bless you. Sige po, salamat po Ma'am Jocelyn Amolong sa iyong pagdalo. Jocelyn Amolong, may abangan sa Sunday baka anong pagbabalik ng Idrika, I don't care. So ano po, abangan na lamang po natin kasi kahit naman po ako hindi ko po alam kung ano po 'yun. Dignan Nita Lano, wala isang salita si Jomar. Ituloy ko na ba? Mag-shoutout yan ang ibig sabihin kasan kaagapay mo rot. Ano sabi mo rot? Miga shoutout yan ang ibig sabihin ha. Yung Mega Love yung Mega Love shoutout. Si Mayura nag-usap daw po sila ni Ate Rem kanina. Ina Mustasa. Sinabi ni Tita Rem kay Mayora. Ganun ba? Matanong nga din po sa Japan Charity Groups. Kung ano po yung plano po talaga nila. Medyo madilim na po, no? Malabo. Nakikita nyo pa rin po ba ako? Tamsaktan kaagapay Sorayda Kakayan. Shoutout po. Salamat po Ma'am Sorayda Kakayan. Miguel shoutout dyan, natulog na ako, nagising lang ako, di ko alam may live pala si Kaagapay Ina Mustasa. Sabi ko nga sa iyo, John Michael, nagising si Ina nung ako'y nag-live 2 beses na ako nakasubscribe sa iyo, Sir Kaagapay, John Michael Belisa. Bakit 2 beses po kayo nakasubscribe sa akin, John Michael? Ibig sabihin, yung pangalawa, nag-unsub po kayo. Binlor, kuya pwede ba tulungan niyo po anak ko? Nag-vlog kung paano siya makasahod po. Salamat po, Gulod, Kalatagan, Batangas. Binlor. Nag-vlog po yung anak po nyo. Kung gusto po nyo ay ibigay ko yung yung Facebook page ng aking kakilala. Doon po nyo siya kontakin. I-message po kung ano po yung problema ng ng YouTube ng anak po nyo, Tita Binlor. Pwede ba tulungan nyo po anak ko, nag-vlog kung paano siya makakasahod po. Salamat po, Gulod, Kalatagan, Batangas. Ibig sabihin po, di pa po siya nakakasahod. Pero monetize na po siya. John Michael Belisa, okay na yan, maghihintay pa sa live ni Mayora. Nakapag-start na ba si Mayora nag-live? Sa tingin, mag-aalas 6 na rito. Genti Lakno, YTPH, thumbs up, gandang gabi. Shoutout po Genti Lakno, YTPH, at welcome po. Kung sino po yung yung vlogger po dito, pwede nyo naman pong ibaba yung inyong yung link. Marianita Beltran, tuloy pa. Patamsak naman po sa live ni Sir Kagapay, John Michael Belisa. John Michael, ito ba yung Facebook page mo? Facebook mo, John Michael Belisa? LB Tomas o si Jomar na halatado na gusto din niya makilab team kahit hindi na nanonood kay Kuya Jomar, parang gusto niya kasi si Carla tumpak kaagapay banana talaga, sabi ko sa babalik sa 500 yung 20 niya. Sino ba dapat lapitan para po matulungan ang anak ko po na nag-vlog po? Paano ba? Salamat po, Gulod, Kalatagan, Batangas, Binlor. Ito pong sinasabi ko, Tita Binlor, yung si Diyos wait lang po.
tingnan ko yung ano niya. I-type ko po dito para i-search nyo, i-search nyo na lamang po yung kanyang ano, Facebook page ni ano ni Ma'am Josa. Ang kanyang ano po, ano, Josa Per Vlogs. Wait lang po, i-search ko pa. Ayan ako po rito. Josa Per. Josa Per Vlogs. Iyan po ang ano po ni Josa Per Vlogs sa Tita Benlor. Kung gusto mong kontakin po siya, humingi ng tulong. Yun nga lang, ito po ay ano po niya, yung kumbaga tawag po nun, may serbisyo po niya yan. Asa na tayo? Hindi. Natulog na ako, Ma'am Anita. Nagising lang ako. Kung nakaligtan na naman ko po yung pagbasa yung mga comment po nyo. Maxine in. Kagape mo, kay Princess Rina lang tayo. Walang iwanan hanggang dulo. Love natin si Princesa Rina. Gloria Magnaya. Good evening, kagape. Musta ka na? Sana lagi kang okay at ingat ka lagi. Ay okay lang naman po ako, Tita Gloria Magnaya, at ingat din po kayo palagi. Sa lahat po na nandito, lagi po tayong mag-iingat. Ituloy mo lang, kagape. Namusta sa Virginia, Clara, kaya huwag nang bigyan ng katandem si Rina. Si Jomar may edad, gusto na yan mag-asawa, baka sa pamamagitan ng love team makapag-asawa na si Jomar. Kaya nga po, malay po natin, dyan po makapag-asawa si Jomar po talaga. Naku po, wag na dyan, Michael, wag na sila lumapit kay Bibi Rina. Marianita, Elby Tomas, sabi niya noon na interview si Jomar na ni Dan niya, hindi niya daw iiwan si Rina kahit gumaling na si Rina pa daw siya. Puro hindi totoo ang mga sinasabi ni Jomar kay Dan. Yun nga po, tawag po nun. Hindi naman po siguro iiwan po sabi naman po ni Jomar, hindi naman po niya iiwan si Rina. Nandyan pa rin po siya bilang kuya po niya. Herminia Santos, hindi pa ako accept sa sinasabi ni Ido na may abangan sa Sunday. Jonathan, wag na tayo papayag kung sino ididikit kay Bunso. Magsikap sila para magkabyos sila. Yes, ituloy mo lang na madalang ka lang mag-live, di ba? Juliet Dicker. Madalang nga po, ngayon lang po medyo wala pong wala po tayong naririnig na music. Umalis po yata yung kasama ko. Naglakad-lakad po sa labas. Benlor, Kuya Kagape, ano ba ninyo? Thanks po, Gulod, Kalatagan, Batangas. Name ko po. Yung Facebook ko po, search nyo yung Freddy Salinas po. O kaya i-search nyo yung Kaagapay mo, may lalabas po dyan. Makikita nyo po yung yung gwapo dyan. Wait lang po, ko lang yung ilaw, medyo madilim po kasi. Ilaw po. Yan. Buksan po natin.
Buksan po natin yung ilaw, medyo madilim na po kasi baka hindi nyo na ako makikita. Rowena Rajan, tuloy mo na lang kagapay konting oras na lang. O sige, panindigan ko na lamang po kasi marami pa po kayo eh. Tuloy mo na lang kagapay konting oras na lang. Gloria Magnaye, oo nakikita ka pa, pogi pa rin. Rowena Rajan, okay, oo pogi pa rin kagapay. Solita Bautista, sa December daw magpa-meet and greet, magpa-meet yung sponsor at Serena, sabi ni Mayora kanina. Baka sa mga sa mga ibang community po 'yan. Baka mga Jorin, Rinas yung po. Solita Bautista, sa December daw po mag-meet yung sponsor at Serena, sabi ni Mayora kanina. Yun nga po, marami nga daw pong uuwing mga galing po sa ibang bansa para makipag-meet din po sila kay Rena. LB Tomas Oser, maliwanag man. Maliwanag po talaga kasi may ilaw na po. Jonathan, nga siya ngayon mataas pa views niya, unti-unti na lang yan mawawala views niya. Jonathan. Char Cordelerans, good evening Kapsat. Good evening din po Manang, salamat ka arate ka ulit. Inamusta sa lahat ng nag-scout nila gustong ligawan ng keyboys kaya magaganda ang mga hinaharap nila kaya nakakawala na minsan ng gana manood sa Kalingap. Ayun nga po, nag-ano nga po sila ng ng mga angels po. 'Di ba sabi nga po ni Kalingap Rob, dadagdagan po ng angels kaya siguro naghanap din po sila ng may itsura ganun. Maria Anita Beltran, sabi ko sa iyo kagapay, pag hindi ka nakakapag-live namimiss ang kapogian mo. Niloloko pa talaga ako ni Tita Maria. John Michael Bilisa, parehas lang sila ni Ido at Jomar. Ang kaibahan lang si Ido binigla tayo lahat, si Jomar naman unti-unti lumalayo, di ba? Yun nga lang pagkaiba. Soldi kagapay, good evening po. Maganda ang nanay ni Carla. Yun na lang love team ni Jomar, kalidad niya. Soldi. Ganun po ba? Mariam Kudarat, Kuya Kagapay, di ba Sunday rin mayroon din abangan kay Princess Rina natin? Bakit sabay na mayroon din abangan kay Ido? Baka yun na po yun. Binler, okay po, salamat po. Di pa po siya nakasahod kasi di po niya alam kung paano dami po siya star pag vlog po niya. Ano po? Kasi ang pag po kasi diyan sa pag YouTube, pag monetize ka na po, marami ka pa pong pipil-upan. Mariam Kudarat, oo naman Kuya Kagapay, maliwanag ang tingin ko sa iyo. Maliwanag talaga. May nag-message po sa aking Facebook. Sino to? Si Leonardo Nola. Char Cordillera, silent viewers ako kung minsan pag ala akong ako mag-comment. Silent viewers ako kung minsan pag ala ako ma-comment. Minsan pag ala ako ma-comment. Perly Fernandez, grabe po si Jomar kasi wala siya isang salita. Grabe po. Shout out po CEO, founder Mel Jomarin and
co-founder Cathy and co-founder Gina. Shoutout po to all admins and members, especially Kaagapay. Shoutout. Shoutout po Tita Perly Fernandez at sa Japan Charity Groups at sa lahat po ng bumubuo ng RIN sa mga iba't ibang grupo. Herminia Santos, ako rin na lang po pinapanood ko, wala nang iba. Nila Taroma, kaagapay out muna ako sa live ni Kaagapay mo out muna ako live ni Mayora. Sige po Tita Nila Taroma. Chari Platila, hello po kaagapay, shoutout ng Batangas. Shoutout po sa mga taga Batangas. So, umabot na po tayo ng 100. Umabot na po tayo ng 1 oras na higit. At salamat po sa pumunta po sa ating live. So, dito na po natin tatapusin ang ating ang ating pagla-live. Salamat po sa 166 million views at 163 thumbs up. So, na lang po natin ng 1 hour and 30 minutes. Kasi marami pa po kayo dito. Soldi, sir, kaagapay, sweet ka kasi magsalita, nakaka-inlove ang pagsalita mo. Ganun po ba, Soldi? Baka nakakaantok. Baka baliktaran naman po siguro yan, Tita Soldi, yung sinasabi mo, ha? Alam ko nakakaantok eh. LB Tomas, lumalayo si Jomar kay Rina, okay na habang maaga pa at sabi ni Roda, hindi man daw kilala ni Rina si Jomar, mas kilala pa mo si 1TV. Siyempre si 1TV talaga, nakikilala po talaga ni Jomar, ni Rina. Kasi nakakasama niya po sa bahay. May event sa school nila Rina, kasali siya doon. Yun, Gloria Magnay. Abangan po natin yan kung yan po talaga. Herminia Santos, papaanong hindi iiwan ni Jomar si Rina, umiiwas na nga siya kay Rina. Nuna PD Pablo, good evening kaagapay. Good evening din po at welcome po. Virginia Clara, kay kaagapay, basahin mo chat ko. Nababasa ko naman po Tita Virginia Clara, yung mga chat po nyo. Pagkakalam ko pangatlo na po ito yung message po nyo. Nababasa ko po. Wag po kayong magtampo. Perly Fernandez, sir, kagapay, friend daw kayo ni Gian, sabi nila sa akin, tamsakdan. Ay kahit naman po sino ay friend ko naman po, Tita Perly Fernandez, kahit kaaway ko po, ay syempre friend ko pa rin po yan. Ganyan po ako. Kahit yung mga nangbabas po sa akin, kung gusto po nila ako maging friend, i-accept ko po sila. Basta po tayo, sabi ko nga, ako naman po kasi ay friendly po, hindi naman po ako nagtatanim ng sama ng loob. Kahit binabas po ako, ganyan po. Julius Severino, good evening Mr. Kagapay. Totoo bang makikita si Rina at ang kanyang sponsor ng Japan Charity Groups? Siguro pag sila po ay nakauwi, yung mga taga Japan, ay maaari pong puntahan po nila puntahan po nila si Rina para makipag-meet, para makita po nila. Yun po ang alam ko po. Reggie TV Vlogs, good evening kaagapay. May bagong bisita po tayo, si Reggie TV Vlogs. Welcome po sa ating live. At shoutout po sa iyo, Ma'am Reggie TV Vlogs. Rose Cross, good evening po kagapay. Salamat, nakita din kita. Shoutout po Ma'am Rose Cross. Mukhang nalit ka po yata, Tita Rose Cross. Herminia Santos, may nalalampasan ka kasi hehehe. Mabilis nga po yung yung pag ng comment.
Minsan nahihilo po ako. Frida Alano, masaya naman si Rina kahit wala mga kuya nila, hindi kailangan si Jomar na ni Rina. Ni Rina, si Roda ang mag-aalaga kay Rina, okay yan. Char Coldelerans, 'pag wala akong mag-comment kasi pinaglalaban ko si Jomar sa mga bashers niya tas parang iba na siya ngayon. Akala ko nung una yung mga pinapakita at sinasabi ay totoo. Ibig sabihin po ano po Tita Char, kumbaga wala po siyang isang salita si Jomar. Glenn Galit, shoutout kagapay. Shoutout po Glenn Galit, shoutout po. LB Tomas, oo nga, ang ganda ng boses mo, siguro maganda pag kumakanta ka. Hindi Cherry Platila, kumbaga yung boses ko lamang po ay mahinahon. Cherry Platila, gwapo po kasi kayo kagapay, salamat po nabasa nyo ang chat ko, lagi po ako nanonood sa iyo. Salamat po Ma'am Cherry Platila. Leonardo Nola, magandang gabi po, kaagapin mo, salamat po sa friend na kita sa Facebook. Oo nga, naano ko sa mo, na-accept na kita. Tapos na-replyan, yun nga lang sa pangalawang mo yata, hindi ko pa nabasa. Ito, sabi mo, thank you po, friend na po tayo sa Facebook. Yan, friend na po tayo, Tita Leonor Danola. Herminia Santos, gabi na Mayora, uwi daw next month ang Japan Charity Cruise. Opo, uwi po siya. May uwi po talaga. Next month o next year. Next year ang alam ko eh. Cross kagapay, ginamit lang ni Jomar si Rina, kung hindi kay Bibi Rina di siya makikilala. Mariam Kudarat, kuya kagapay, out muna kasi pupunta ako sa live ni Sis Mayura. Sige, God bless you. Sige po, Tita Mariam Kudarat, salamat po sa pagbisita. Cheryl Lasala, sabi ni Ido sa live nila, Ina Mustasa, kaya nga Char, ibang-iba na si Jomar, now may pangkamayabang na. Kayo po talaga ang makakapansin po niyan. Kung ano po yung napapansin nyo, siyempre, masasabi nyo po talaga na ibang-iba na po talaga si Jomar. Solde, sabi ni Ma'am Roda, si Jomar bibitawan ng Japan pag nakipag-love team sa iba. Ano po? Sabi ni Ma'am Roda, si Jomar bibitawan ng Japan pag nakipag-love team sa iba. Yan ang hindi ko pa po alam. Matanong nga po talaga mamaya. Herminia Santos, parang di rin si Jomar walang isang salita. Cross, mainam pa nga si Ido at nagpaalam at inalagaan talaga si Biberina. Kaya nga, yun din po ang napansin ko, mas mainam pa po talaga si Kalinga Pido. Para sa akin lang din po Leonardo Danola, kagapin mo parang madalang na sumasama si Jomar kay Rina. Sabi naman po ni Jomar po ay may kanya-kanya po silang rota. Charcoal Delerans, baka pinapaiwas si Jomar kay Rina kasi hinahanda sa love team. Hindi po natin masasabi, Tita Char. Maaring ganon, maaring hindi po pong ganon. Frida Alano, wag kayo magtiwala kay Jomar, wala rin sila pinagkaiba kay Ido, ginagamit lang naman nila si Rina, kilala na channel niya kaya hindi niya kailangan si Rina. Badria Pompo, gusto ni Jomar na umangat ang channel niya kaya handa daw siyang makipag-love, kaya Kalingap Rab daw
nakadepende ang pa-love team niya. Hindi po natin masasabi kung ila-love team po si Jomar ay yan po ay magklik-click na aangat po ang channel po ni Jomar. Baka ano po yan, baka bababa po yan. Hindi po natin alam kung mag-click-click. Mercedes Imuslan, pakiwari ko ginagamit si Rina para sisikat sila. Kawawa si Bibi Rina, wag naman o pansinin ko po si Jomar. Para sa akin po lahat naman po na lumapit kay Rina ay kumbaga tumaas po talaga yung kanilang subscribers. Kumbaga meaning ginamit talaga si Rina, parang ganyan po. Lahat po ng dumikit kay Rina tumaas po yung subscriber. Sa aking palagay lamang po kasi si Roda tumaas din po yung channel po niya nung nandun na si Rina sa kanya. Si Edo, si tsaka sa mga iba pa po. LB Tomas, okay lang yan kakaway basta wala nang ginagawa na masama, hayaan mo ng mga basher ni yan, tibayan mo lang loob mo, ganyan talaga. Ganyan po talaga. Talagang mayroon po talagang magbabas po. Cheryl Lasala, sabi ni Edo sa live nila kahapon, one may good news siya tungkol daw sa muling pagbabalik. Baka malay po natin, Edo tsaka Erika, Edo tsaka Reyna. Solita, ganun din ako, pinaglalaban ko si Jomar sa mga bashers niya noon pero ngayon nadismaya ako. Mas gusto ko po si Edo po, Mercedes Muslan, being organista, kagapay your intonation is like Panggalatok from where are you in I'm your new fan, good luck. Taga Panggalatok po kayo? Pangasinan din po ako pero yung ko po ay yung father ko din po taga Manawag, Panggalatok din po pero bihira lang po ako nakakaintindi ng Panggalatok. At Herminia Santos, paano aangat ang channel niya? Marami na nga ang nag-subscribe. Leonardo Anola, Sir Kagapay, yumabang po si Jomar, halatang may pangtiningin kay Carla, inubos na yung paninda ni Carla, yun pala wala siyang pera, dala inutang niya. Robelin Sadsad, good evening Sir Kagapay, kumusta na rin ang prinsesa natin? Yun pa rin po, wala pa rin po pinagbago, Tita Rosalyn. Herminia Santos, Edrica ang magbabalik. Yun po ang abangan po natin. So, dito na po natin tatapusin yung ating live mga kagapay. Salamat po sa inyong pagbisita po. Try po natin bukas kung ako po ay makapag-live kung wala pong music. At maraming salamat po sa lahat po na nandito. At sa lahat po ng hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po ang ating munting YouTube channel, Kaagapay Mo. So, dito na lamang po tayo nagtatapos. Maraming salamat po talaga at ingat po kayo palagi at kung saan man po kayo naroon sana nasa mabuting kalagayan at siyempre ganun din po ang inyong mga pamilya. So salamat po. Dito ko na po talaga tatapusin. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po.